Let's pray. Dakilang Diyos, kami nagpapasalamat, Panginoon, sa isang magandang araw na ipinagkaloob mo. Salamat po, Panginoon, at dalangin po, Panginoon, namin na ikaw lamang ang magbigyan namin ang kaluwalhatian, Panginoon, sa tanghali ito. Panginoon, napakabuti, napakainam ng iyong layunin. At ang layunin na iyon, Panginoon, ay para sa aming kabutihan, Panginoon. We thank you for everything. Hayaan mo, Panginoon, ihanda mo ang aming mga sarili, ang aming mga puso, Panginoon, sa pakikinig ng iyong salita, maging sa aming pag-awit. Panginoon, ang pangalan mo may taas sa aming kalapit namin. Thank you for everything, and to you we give glory, honor, and praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Shall we give a clap offering unto our God? Come on, let's clap our hands. What to say, Lord, it's you gave me life and I just explain just how much you mean to me now that you have saved me, Lord. I give all that I am to you, that every day I could be a light that shines your name. Sing it all every day. And every day, Lord, I learn to stand upon your word, and I pray that I might come to know you more, that you will guide me in every single step I take, that every day I can be a light unto the world. Every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. Say it one more time. Every day I learn to stand upon the word. Every day, Lord, I learn to stand upon your word, and I pray that I might come to know you more, that you will guide me in every single step I take, that every day I can be a light unto the world. Every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. Let's sing one more time. If every day it's you I live for. Every day I follow after you. Every day I walk with you, my Lord. It's you I live for every day. It's you I live for every day. It's you I live for every day. Sabihin natin ito, it's you I live for every day. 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 All the last time, it's you I live for every day. It's you I live for every day. It's
Hallelujah, Jesus. This is our desire, O God. And in our lives, let your will be done as we give you our hearts, our soul, to honor you and to give you glory, O God. We thank you for everything. Let's sing this song. This is my desire, to honor you, Lord, in all my heart I worship you, and all I have within me, all I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. This is our prayer before you, Lord. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. And I live for you alone. In every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Let's sing it one more time. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, all I have within me, I give you praise. I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, and I live for you alone. In every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, and I live for you alone. In every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Panginoong Diyos, kami nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Panginoon, dalangin namin, Panginoon, namin na mahihain namin ang aming sarili bilang hain na buhay, kaaya-ay at kalugod-lugod sa iyong harapan, Panginoon. At naisin lamang, Panginoon, na sa aming buhay, sa aming lakarin, nawa hindi ang aming kalooban, kundi ang kalooban mo ang masunod, Panginoon, sa aming buhay. We thank you for everything. You have been so good to us. You've been so faithful unto us. For you said in your word, you will never leave us and you will never forsake us. We thank you for that, O God. And you are true to your promise, Lord. We thank you for everything. Panginoon, hayaan mo lamang, Panginoon, sa tanghaling ito, maibigay at masunod ang kalooban mo, Panginoon. Hindi ang aming kalooban, kundi ang kalooban mo, Panginoon Diyos. Salamat o Panginoon, kaya maingat kami magbabalik ng lahat ng papuri, ang lahat ng pagsalamat sa pangalan ni Kristo Jesus tayo magsabi ng Amen and Amen. Shall we give a clap offering of our God?
Maaari na po tayo maupo muna. Okay, good afternoon. Magandang hapon po. Parang malungkot na naman kayo. Actually, giniginawa ko napakalamig. Pwede ba makiusap? Pag ako natigas, makibuhat na lang. Biro lang. Okay, papapatuloy po natin yung ating pinapag-usapan ngayon. Kung maalala ninyo, ay pinapag-usapan natin yung kingdom living. Papag-usapan natin ito sa mga ilang panahon pa. At yung Sermon on the Mount, ito yung Matthew chapter 5 hanggang sa Matthew chapter 7. Kung maalala natin, ay natapos na natin ang Matthew chapter 5. At tayo ngayon ay nandito na sa Matthew chapter 6. Naalala niyo ba last week kung ano yung tinuro ni Pastor Bong? About prayer. Tama ba? Yun yung priority of prayer. So ipagpapatuloy natin ngayon itong pinapag-usapan natin ng priority of prayer. At dito sa Matthew chapter 6 verses 9 to 13, ang sabi rito, pray then in this way, Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from evil. Siguro sandali lang po tayo mag-pray bago po tayo mag-aral. Manalangin tayo sandali. Aming amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa araw na ito na pinagkaloob niyo po sa amin upang kami mag-aral ng iyong salita. Kinikilala po namin, Panginoon, ang aming kawalan at kinikilala po namin ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Sa oras na ito, tinatalaga namin ang aming sarili sa iyo. Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang gumalaw at kumilos. Ang karunungan at kapangyarihan po ninyo, Panginoon Diyos, ang aming maranasan. Hayaan ninyo ng mensahe ni Kristo sa maihayag. Ang pangalan ni Kristo ang siyang maitaas at ang kalooban ni Kristo ang siyang maganap at maisa katuparan. Bigyan mo kami ng wisdom sa lahat ng aming papag-usapan at hayaan ninyo lahat ng aming tatalakayin ay maging pagpapala sa aming spiritual na buhay. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so ito po yung ating ipagpapatuloy sa ngayon, itong panalangin, ito po yung tinatawag na disciples prayer. Hindi ito tinatawag na the Lord's Prayer, although ang iba ay yun ang tawag nila. Kasi sabi nga nila, pag tinawag mo itong the Lord's Prayer, parang hindi siya bagay kay Jesus. Kasi dun, may bahagi itong prayer na ito na napansin nyo. Sabi nito, forgive us our debts as we forgive our debtors. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Kasi Jesus naman ay walang kasalanan. So kung titingnan natin, mas tinatawag ito ng iba na the disciples prayer. Kasi mga disciples at lahat naman tayo ay nagkakasala. At mapapansin nyo, itong prayer na ito ay hindi ito isang prayer na kung saan ay para bagang isang formula ng panalangin. Na pagka ito'y binigkas mo, pag ito'y sinabi mo, sasagot na si God. So hindi ito isang formula, kundi ito'y isang pattern ng prayer. Nagturo si Jesus sa kanyang mga alagad kung paano yung pattern ng panalangin. Mapapansin nyo, dito sa Matthew 6, 9 to 13, nahahati yan sa dalawang bahagi. Mapapansin nyo, yung verses 9 to 10, ito ay tumutungkol kay God. At doon naman sa 11 to 13, ito naman ay tumutungkol sa pangangailangan ng tao. Yung verses 9 to 10, nakasentro yan kay God. Kaya sabi nito, Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So nakasentro kay God, yung unang bahagi ng panalangin. At doon sa pangalawang bahagi, ito naman ay nakasentro sa pangangailangan ng tao. Kaya sabi niya, give us this day our daily bread. So ito yung ating physical need. Tapos sabi niya, and forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Nakafocus naman yan sa ating soulical need. Ito yung ating emosyon na tayo nagkakamali, nagkakasala. And tapos dito naman, and do not lead us into temptation but deliver us from evil. Spiritual need naman. So ngayon pupunta tayo dito sa verse 10. At natalakay ni Brother Bong last week, yung relationship. Sabi niyan, Our Father who is in heaven, hallowed be
your name. So napansin, hindi ba napakaganda? Sabi nun, our Father who is in heaven. Ibig lamang sabihin dito, na nire-relate ni God, kung paano dito sa lupa ay merong tatay at anak, physically, meron din sa spiritual, meron din tatay sa heaven, at meron din siyang mga anak. At alam naman natin in John chapter 1 verse 12, na sila naman ang tumanggap sa kanya, binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. So ang isang tao na lumapit kay Kristo, tumanggap kay Kristo, ay may karapatang tumawag sa Ama. Kaya sabi, aming Ama, nagpapakita ito ng relasyon. Malaki ang pagkakaiba ng Ama sa lupa kaysa sa Ama sa langit. Sino dito mga tatay? Pakitaas ang kamay. Di ba tayo bilang mga tatay, kung i-compare natin ang ating sarili sa Diyos bilang Ama, malaking-malaki ang pagkakaiba. Kasi tayo mga tatay sa lupa, marami tayong limitasyon. Pag ang ating mga anak ay lalapit sa atin, hihingi marahil ng kanilang pangangailangan financially, lalo kung sabay-sabay pa, minsan sasabihin natin, anak, pasensya ka na. Mauuna mo na yung dalawang kapatid mo, saka ka na lang kasi kinakapos ako. Pero ang tatay natin sa langit, hindi siya kinakapos kahit kailan. Tama ba? Tayo bilang mga tatay sa lupa, limitado tayo sa pagbibigay proteksyon sa ating mga anak. Example, sa ngayon, wala tayo sa ating mga anak. Ang tanging nakikita lang natin sa oras na ito ay yung mga walls sa ating paligid dito sa auditorium na ito. Hindi natin alam ang nangyayari sa ating mga anak. Samantalang si God bilang tatay, ang proteksyon niya ay kayang-kaya niyang gawin anumang oras, anumang sandali. Kasi siya isang God na omnipotent, omnipresent, at omniscient. Lahat ng karunungan ay nasa Kanya, lahat ng kapangyarihan ay nasa Kanya, at sa lahat ng lugar ay naroroon siya. So, matitignan natin si God ay kakaiba, sabi, our Father who is in heaven. So, ibig sabihin, nasa langit siya, tanaw niya lahat ng pangyayari sa daigdig. Alam niya lahat ng nangyari, yung isang piraso lang ng nangabaray, isang piraso lang ng dahon na nahulog. Alam niya, eksaktong oras, eksaktong sandali, nung ito'y nahulog at kung saan ito napunta. Ganon si God. Tapos sabi pa, hallowed be your name. So, itong tatay natin na nasa heaven, dapat siyang sambahin. Pinakita naman dito yung kanyang katangian. No, sambahin ka. Ibig lang sabihin ito, kailangan natin ideklara o sabihin kung anong kanyang katangian. Siya ang Diyos na lumikha ng langit, ng lupa, ng lahat ng bagay. Siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Siya ang Diyos na dakila, mabuti, mapagmahal, makapangyarihan. Hindi ba mas madaling lumapit sa isang persona kapag kakilala mo siya? Tama ba? Pag alam mo yung kanyang katangian, may kakayanan siya, mapagmahal siya, mabuti siya, matapat siya, at meron siyang kapangyarihan, mas madaling lumapit kasi kilala mo siya. Parang sa tao lang yun. Pag alam mo yung tao, masungit, suplada, walang kakayanang tumulong, mahirap lumapit sa kanya. Minsan nga, kahit nga mabait yan, matulungin yan, minsan kung kulang din sa pera, hindi ka rin makakahingi ng tulong sa kanya. May mga tao naman na marami silang pera, masungit naman, ayaw naman tumulong. So si God, lahat ng mabuting katangian na kay God. Kaya mas madaling lumapit sa Kanya. Mas madaling magtiwala sa Kanya kasi napakadakila niya. Parang ganito lang yan. Minsan may isang lalaki sa ospital, tumatakbo siya. Nakasuot siya ng damit na pang-operasyon. So nandun siya sa operating room, tumakbo siya sa hallway. Ooperahan niya siya ng oras ngayon. Tumatakbo siya. Habang tumatakbo siya, nakita siya ng doktor. Sabi sa kanya, bakit ka tumatakbo? Nakasuot ka pang operating room, operahan ka, no? Nakasuot ka. Upo. Bakit ka tumatakbo? Kasi po yung nurse Kung ano-ano sinasabi. Bakit? Ano ba sinasabi ng nurse? Sabi ng nurse, sige lang, kaya mo yan, huwag ka matakot. Sige lang, kaya mo yan, huwag ka matakot. Magtatagumpay ka rin yan, huwag kang kabahan, makakaraos ka rin yan. Sabi ng doktor, ganda lang sinasabi, bakit ka natatakot? Wala namang masama sa sinasabi ng nurse, huwag ka matakot, sige lang, kaya mo yan, makakaraos ka din yan, magtatagumpay ka din. Walang masama, maganda yung sinasabi niya. Sabi ng pasyente, hindi naman niya sa akin sinasabi yun, sa doktor. Yung mag-o-opera sa akin. Isipin niyo po, di ba kung kayo magpapa-opera, gawin yung doktor, sinasabi ng nurse, sige lang, kaya mo yan. Huwag ka matakot, magtatagumpay ka rin, makakaraos ka rin. Kung ikaw yung pasyente, kakabahan ka, tama ba? Kasi parang mag-question ka, bakit siya kinakabahan? Lalo kang kakabahan. So parang makikita mo doon, parang wala siyang kakayanan. So ganun din kay God, no? Kung kilala mo si God na siya mabuti, matapat, makapangyarihan ng dakila, madaling magtiwala sa Kanya. And then sunod, pag-usapan natin ngayon, yung program. Sabi niyan, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So napakagandang panalangin.
ang kaharian mo ay mapasa amin. Dumating ang kaharian mo, mangyayari ang kalooban mo dito sa lupa, tulad ng nasa langit. Alam niyo, itong panalangin na ito, kung totoo ng isang mananampalataya, isang Christian ay malalim ang ugnayan kay God, ito ang kanyang panalangin. Lord, ang kaharian mo'y dumating sa pamilya ko, ang kaharian mo'y dumating sa bahay ko, sa trabaho ko, ang kaharian mo'y dumating sa community ko, ang kaharian mo'y dumating sa aming bansa. Lord, kung ang naisip mo, maghari si God doon sa bansang kinalalagay mo, sa buhay mo, sa pamilya mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo. So napakahalaga ng panalangin na ito. Minsan nakakalungkot lang na may mga tao minsan, ang panalangin natin ay isang panalangin na gusto natin tayo masusunod at hindi si God. Minsan may mga tao nagsusulat pa ng kanilang mga plano. Ang dami ng mga plano. At matapos ng gawin ng mga plano, Lord, ito po plano ko. Sundin mo to. Gawin mo to. Minsan meron din tayo mga prayers. No? Yung mga prayers natin, Lord, pinagpipray ko siya. Pasagutin mo siya. Nililigawan mo siya. Pasagutin mo siya ng oo. Para baga gusto natin, masusunod tayo sa prayer. Kung gusto natin minsan, kung ano yung paraan na gusto natin, minsan yung gusto natin mangyari. Parang ganito lang. Minsan daw may isang hunter, hindi ko alam kung naikwento ka na sa inyo. Pasensya na kayo na kung naikwento ko ha. Pero pag nagtuturo naman ako, tuloy naman kayo lahat. Kaya nakalimutan nyo na rin yan. Kaya isang hunter, minsan daw nagka-hunt siya ng mga hayop, no? Sa isang araw, nung siya ay napadaan sa isang lugar, bigla na lang nagulat siya, may lumabas na isang napakalaking bear, isang oso. So paglabas ng isang bear na napakalaki, isang oso, bigla siyang nagulat kasi lumabas. So itong hunter, sa kanyang gulat, yung kanyang baril na ihawis niya. So tumakbo siya. At yung bear talaga umuungo, talaga mukhang gutom na gutom, mukhang kakainin talaga siya. So nangyari, itong hunter na ito, dahil nakita niya laki-laki, umuungol pa, parang gutom na gutom, tumakbo siya, at hinakol siya ng bear. Talaga habang humahabol yung bear, talaga